Ang ating pong pagbasa ngayon ay pinamagatang ang talinhaga ng maghahasik. Pero pwede rin po nating tawagin siyang ang talinhaga ng mga binhi. Sapagkat we talk about the seed. Pwede rin nating bigyan ng titulong ang talinhaga ng iba't ibang uri ng lupa. The parable of the soil. Pero higit pong magandang makita po natin, ang pinakamagandang titulo rito ay ang talinhaga ng maghahasik. Na sa kabila ng iba't ibang uri ng lupa, the sower still believes and trusts in the soil. Mula sa lupang sa daanan, naghihintay siya, nagtsatsaga. Baka naman ito ay mula sa batuhan, mula sa daanan, mula sa dawagan, ay mapapunta ito sa isang matabang lupa. The sower represents God, na nagtsatsaga po sa atin, na minsan po tayo po'y matigas ang puso. Hindi makapasok ang Panginoon. Minsan naman po ay tayo'y parang naroon sa dawagan na masyado tayong iniinis ng kaabalahan ng mundo, pera, kapangyarihan, material na bagay. At ito po ay masasabi nating patuloy na naghihintay ang Panginoon. God is waiting for all of us patiently to bear much fruit. Upang ang ating pong pagtanggap sa Kanya, mula sa isang matigas na pagtanggap, ay maging bukas at maging tayong matabang lupa. Ating pong bigyan ng konting pagpapaliwanag yung iba't ibang klase ng lupa. Maliwanag po na ang maghahasik ay walang iba kundi ang Diyos, na nagtanim sa ating mga puso ng binhi ng pananampalataya ng salita ng Diyos. And this is a free gift of God, gratuitously given to all of us, so that we can bear much fruit in the future. At yung po namang mga lupa ay representing the different kinds of receiving the Word of God. Paano nating tinatanggap ang salita ng Diyos at ang Diyos sa ating puso? Una ay ang binhi ay natanim sa daanan. Hindi ho tayo magtatanim sa daanan sapagkat alam natin na ang lupa'y manipis, matigas. Kaya naman tumanggap ng binhi, pero karakay, tinuka, kinuha ng demonyo. Ito po yung mga, ang tawag ko'y katolikong karton. Hanggang isip lamang ang pananampalataya. Wala sa puso, wala sa gawa. Kaya hanggang isip lang, katolikong karton. Pangalawa po naman ay ang binhi ay nahulog sa batuhan. Hindi rin po tayo magtatanim sa batuhan sapagkat maaaring sa simula ay ito po ay tutubo. Pero dahilan sa katigasan at hindi tutubo ang ugat, mamamatay rin. Ang tawag ko po diyan ay Katoliko serado de candado. Matigas. Tinanggap ang salita ng Diyos sa simula. Pero dahilan sa katigasan ng kalooban, hindi nakapasok ang Panginoon. Pangatlo ay ang binhi ay nahulog sa dawagan. Ito po naman ay tumanggap ng salita ng Diyos. Joyfully accepted the word of God. Pero dumating ang kanyang mga alalahanin, concern for money, for power, for prestige, for material things, nawala ang Diyos sa kanyang puso. Ito po yung katoliko dublado.
Ito po yung mga tumanggap, pero ang puso'y hati-hati, doblado. Tumatanggap sa salita ng Diyos, pero hindi isinasa puso, hindi isinasa buhay. At ang pang-apat po naman ay ang lupang natanim, ang binhi natanim sa matabang lupa. Nagbunga ng sagana, tig-30, 60, tig-100. Ito po yung mga nakinig sa salita ng Diyos. Isinapuso ang salita ng Diyos. Isinabuhay ang salita ng Diyos. Mga kaibigan, anong uri po kaya tayo ng binhi o ng lupa na pinagtataniman ng salita ng Diyos? Tayo po ba'y katolikong karton? Hanggang isip lang. Tayo po ba'y katoliko serado de candado? Matigas. Hindi makapasok sa kalooban, hindi makapasok sa buhay, sapagkat puno ng galit, sama ng loob, kaya hindi makapasok ang Panginoon. O kaya naman po tayo katolikong doblado, tumanggap sa salita ng Diyos, pero wala sa isip, tinanggap sa isip, tinanggap siguro sa puso, pero hindi maisabuhay. O kaya naman po tayo ay lupa na mataba. Matapos pakinggan ang salita ng Diyos, pinagnilayan, isinapuso, at pinagsisikapang isabuhay ang salita ng Diyos. Ang salita po ng Diyos ay biyaya na ibinigay sa atin. Biyaya ng pananampalatayang ibinigay sa atin ang nilalarawan ng binhi. Tayo po ang magpapalago nito sa pamagitan ng ating gawang kabanalan at gawang kabutihan. Anong klase nga po kaya tayong mga lupa? Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Patuloy po tayo sa ating pagdiriwang sa pamagitan ng pag-aalay.